Hello guys, welcome to my channel. So, nag-install tayo ng LED light sa sasakyan natin. Ito, kinabit na natin siya. Tapos, bakita ko sa inyo paano yung nag-wire dito sa ating padaan. Tapos, dito sa likod, dito yung mga wire niya. Yung isang wire niya, live po siya. Papunta sa live na battery. Tapos, may dilaw. Ito yung dilaw papunta sa mga signal light. Tapos may green, may puti. Madali lang naman yun kasi may nakasulat naman na kung saan eh. Kung papunta sa signal light, brake light, saka sa parking light o sa rear. Madali lang naman siya. Madali naman may kabit eh. May nakasulat naman. Tingnan natin. So, tingnan ko kasi naka-remote tong sasakyan ko. Isisirado ko, di ba, mag-ilaw to eh. Di ba? Nag-ano siya. Kasama kasi yan sa signal light. I-testing natin. I-on natin yung parking light. Okay. Kita mo yung naka-parking light. Yun ang parking light niya. Ilaw siya. Test na natin yung signal light. Ayun, kasi tayo na mag-isa. Ito sa left side. Tingnan mo sa left side niya. Nagalan din siya sa left side. Sa right side. Right side. Tingnan natin yung pag naka-hazard yan. Tingnan mo yung naka-hazard. Ilaw yan. So pag yan, naka-parking, naka-rear, iilaw din yan. Patay mo natin yung yan, naka-rear. Pag sinirado mo yan, makikita din pala yan. So, nakakano kasi ito na may naka-camera. Maganda to siya sa gabi. Feel my body aching, I feel like I'm breaking, but I know it all too well. Got another new day, still I'm feeling misplaced. I keep going down, down, down. Too many